So guys, nag-order tayo ng online na pang China. Try natin siyang i-unbox. Titignan natin kung tama yung nasa siya guys. So sakto lang siya guys, hindi siya bad. Worth 39 dirhams. So ito yung strap niya guys. Nasa package siya. Packet. Pwede siyang hand carry na ganyan. Tapos pwede natin siyang gawing bag. Yun. Yan. Yes. Pwede siyang gawing bag. Nakabit lang dito. Sa side. Yan siya guys. Sakto. Yan. Ayos. Pwede siyang side bag tsaka paging bag pack.
Ayan siya guys. Nilagay ko ng guys. Nilagay ng sapatos. Sakto lang talaga siya sa pag-gym. So, worth 39 dirhams and plus delivery charge. Hindi siya branded but the quality is pwede na dun sa pinambili. Ganda may texture ng ano guys. Yung tela ng bag. Tsaka yung grip nyo. So, that's it. TG80. Thanks for watching. Shout out the Temple Cook and Premier 101. This Hi Guys TV. Saying, ingat kayo lagi and God bless. Thanks for watching guys.